May doon sa ako Di mo rin natutunan ng ano? Anak mo. Masa ganito? Tapos, isa pa. Ilan ka? Pwede yan, no? Halo? Jangan berjalan kau sedang luar kau. तुम्हारा कब में हो itu बोल तुम्हारी ड्रेसिंग तुमको जाके हाँ बड़ा होता है मिला शायद से परसों ही तो मिली थी उसने मुझे कहा तो कभी भी दी बात आगे बढ़ी रही थी Ganang, hindi ka di ano? Ganang ka cellphone, no? Ha? Ano sa hindi ka? Galing ako dati. Pakabog sa akin. Muna! Sorry! Ay, sorry! Sorry! Sorry dia! Sorry aku! Sorry foto! Tabay, bungkus ko! Saan ka no? Nagkakabungkus! Nah,